Dati ay dislocate. 2019 pa nyo pa yan, no? Ito, Oh, yan, nalaglag. 2019, ano sila, bumagsak sila ng anak niya. masakit. Hindi na masyado. Kanina masakit eh. Yeah. Dislocate yan, dislocate. Kanina hindi niya natataas. Masakit pa. Hindi, dislocate lang yan. Hinga, te. Inhale. Hinga. Diba? Pabayaan mo lang, te. Yan. Oh. Ano muna. 2019 pa? Taas. Taas mo ngayon. Taas mo yan. Hindi, diretso lang, te, angat. Huwag mong i-x-x, diretso. Diretso. Angat. Okay, diretso. Oh, ano pinagkaiba? Kanina, gano'ng kataas lang yung umpisa, yung bago natin ginawa. Kasi na-check ko na yung kanina. Ganyan lang, no? Ngayon, oh, okay na. Nakita mo na, ha? 2019. Ulit. Hinga. Oh. Yun. Pumasok na, te. Masarap, di ba? Lagatok, tok, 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 tok. Eh, tapusin na lahat yan, Chad. Iklian lang na. Wala tong edit. Ano pinagkaiba? Malaki na. Palaglag ka ulit sa apo mo, ha? Kaso malaki na siguro yung apo mo, binubuhat mo. Oh. 2019 pa eh, di 2023 na ngayon. Mag-5 na. Oh, 5 years na siya. Binubuhat pa, 5 years pa pala eh. Ikaw, tigil ka na sa paggagamot, ha? Hinga. Diba? Masarap. Di lang tamatate, para naman kayo nagpapakit sa camera niyan eh. Para nagpapakit sa camera. Dilat, hinga na maling. Hinga. Ano pinagkaiba? Okay na. Ang daming lagatok. Okay, diretso. Iangat mo muna ting kami mo. Okay na yan, Tess. Subukan mo nga. Ano pinagkaiba? Oh, paalam ka na rito kasi nakikita nila wala pa tong 2 minutes eh. Paalam na taga-saan kayo, te? Kalasyaw. 2019 pa yan, di ba? Maraming po salamat pala sa nanonood dyan kasi alam niyo, salamat kay Papa Jesus muna. Ay, Papa Jesus. Salamat. Salamat po, bye-bye. God bless all. Hindi na po yan. Alam niyo na, nagalaw na yan. Ikaw, ka na magagamot, ha? Thank you po. Ito pa yung nanay, gagamatin. Paalam na, bye-bye. Hindi, alam ko lang sa ito eh. Bye-bye. Ay, yung paa niya lang, yung isa pala, ito. Yun, dalawa lang. Yan dalawa niya. Pagsabayin mo na rin yan, dalawa na rin yan eh. Madali lang yan. Ang purpose naman ng pinuntan dito natin, yung kamay niya eh. Yung sakit.